Pagising ko pa lang, nag-shower ako kanina, lutang na ako. Yung ano, Ano mas ka natulog? maglalagay dapat ako ng sa bandan sa may scrub. Ang nilalagay ko shampoo. Di ba kagabi nag-ano pa ako? Nag-submit pa ako ulit ng docs. 11:30 na ata. Pero nagdo ko kasi yung internet. Talagang di ako makakonect mga balita ng ano. Gabi na din? Ang shit out. Nag-visit ako. Sabi ko, tara, labas tayo. Hindi tayo namin. DQ. Ang sarap. Ice cream. Ano oras ba ang parang natin? Umaga rin. Hi, welcome to my vlog. Tara, coffee tayo. Para walang ano. Kita. Ah. Wala nang doktor facility na walang ano. Hindi pwede ganyan, no? Explain nyo yung rules, ha? Dapat yung mag-explain. Ay.
and the Loop UB Town Center, which will all be opened as well. Until 12:01 rather. We're gonna drop the curtains, and that is only hindi na nga hours, para sa a few minutes away, if you will, no? To accommodate all your iPhone 14 purchases. Those in line at the said stores also can enjoy the 50% off on AirPods, 10% off on Apple branded iPhone cases, 15% off on all Beats by Dre products when they buy an iPhone 14, iPhone 14 Plus. They Time check, it's 10:15. iPhone 14 with 24 and 24 easy payments. And if you want to upgrade your iPhone, take advantage of our As Max of now, Center's naka-live upgrade yung offers. Power Max Those who Center will from trade their iPhone Greenbelt. 13s rather can save up to 1,000 And then, pesos nandito kami when sa they may upgrade to the new Power iPhone Max 14. Center sa Eastwood Mall. Laki nun. Grabe yun. Dadagdag mo, no? Upgrade na guys. At syempre, Konti lang naman yung nakapila today. iPhone 12 trade-ins will get Muna sa 50 ata, or hindi pa umabot ng 50. for the iPhone 14 Ang freebies model. naman dito is Yes! Sino gusto magkaroon From ng 1 to bagong 50, iPhone 14? magkakaroon ng Kami rin, gusto 10,000 rin namin. pesos worth of Yes! freebies. Second naman, Power Max Center. Ayan, let's just Pero wait. wait, there's more Konti guys. na lang. Those who will purchase the iPhone 14 Family Hot, up to 25% off on select brands, 15% off on Beats by Dr. Dre, and 10% off on Apple branded iPhone 14 accessories. You can also enjoy free. When you're there on board with your team, stay life for 24 months plus. Don't forget 1,800 pesos free. Sa lista tayo. Walang ginawa. Anong payments are remaining, ma'am? Cash po. 14 Pro 256 Space Gray, 14 Pro 560 per. Thank you po. Sa baba. Eh, sa kuya mo. Sige. Sige, bumaba na tayo. Bababa. Babalik sa labo tayo sa BP lang sila. Kailangan ko lang Oo na 256. Okay. Busy mo? Tagalin mo. Hindi ako fasting. Sorry. Space block. Power on po ba? Papaset up na rin po ba or? Sige po. Ito mo.
Ano yung nasa freebie na box? Yung nasa freebie na box namin, yung mga kasama. Meron pa doctor, drip, phone drip, cable. Doctor yan, may doctor na po. Dalawa. Kaya doctor din. Marami ma'am, kung meron ka pang earphone. Turot. Wow. Ganda. Purple. Ito yung nag-iiba yung kulay, oh. Kasi power on ka lang. Sige pa. Pero yung SIM card, pwede ba Ayan ma'am, okay naman siya. Ganda ng kulay. Hindi na set up to. Mga uwing-uwi na, puyat na. Yan. Uwing-uwi na, puyat na. Kanina pa kami dito, mga morning. Tapos duty pa kami bukas ulit. Wow. Ng 10. Marami yata bukas pa ako. Parang. Kasi siyempre, regular hours yun. Pero ano pa din, close, ano na kayo na closing po? O, hindi, yung closing nyo ba? Kung ang kailan lang din ako mas Hindi, hanggang 10 lang. 10 lang. Sige sir. Ito yung 3 times. 3 times. Alam mo siya. Pagtrabahin. Wow. So, yung front camera, ayan po. Nakablog yan. Hi. Hello. Opo. Tapos video, siyempre, ito mga pinakamalapit dyan, cinematic. Saka yung action mode. Yung action mode mo nasa rear camera yan. Ah, okay po. Videos. Portrait, paano. Naman siya ma'am na. Okay po. Yung mga Then, buttons. Saka naman yung mga buttons. Okay po. Right? Okay po. Sa tawag. Camera test natin. Ito naman yan. Okay po. So ito yung regular camera zoom, daytime zoom, yung tinaming details, grabe. So yung video, yan po, action po to. Okay. Kahit galaw-galawin mo yan. Alam mo, tumatakbo ka ma, walang gimbal, walang, stable siya. Photo. Okay po. Ganda ng dynamic island din. So yung mga buttons, Working. working na. Okay pa. iPhone na. Sabay na tayo. Sabay na tayo mag-set up. So tired. Kung naliligaw na tayo. Thank you kay Carl na pumila. And then si ate na sumundo. Let's go home ah.